Morning, Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Taod-taod mga tugang pag-iresto. Ano ang sa indong masasabi sa plano kan gobyerno na asin kan rekomendasyon kan IATF, asin magin si Presidente Rodrigo Duterte mismo, inako niya na pwede na po kita na magkaigwanin face-to-face classes. Ano po ang sa indong reaksyon, mga tugang tungkol digdi? Although bako po ni mandatory ha, walang sapilitan. No? Walang sapilitan. Samantala, ang satuyang gobyerno, padagos man mga tugang na nagigibo tabi nin paagi. Ha? Mga tugang na makurtar, makontrol ang padagos na paglakop kan COVID-19 sa tuyang lugar. Buda saro nga ni digdi sa pinag-promote kan gobyerno, iyo ang may kinaraman mga tugang sa Stay Safe App. Ano ining Stay Safe App na ini, mga tugang na gustong mangyari? Kan sa tuyang gobyerno na dapat ma-download ta dyan sa tuya tabi na mga cellphone. Ano? Ngunyan, kasubanggi, pigihiling ko po si Secretary Leonor Briones kan DepEd. Piga-klarifikar niya, mga tugang ansabi ni Presidente Rodrigo Duterte, na dapat kita, magkaigwa na po kita mga tugang ki face-to-face classes sa paglaog tabi kang Enero, mga tugang 2021. Ang hapot, handa na daw po kita. Handa na daw po kita, mga tugang sa bagay na ini. Sain po ang pwede na magkaigwan in face-to-face classes according to Secretary Briones, ini po mga tugang ang mga lugar na may naklasifikado na low-risk area sa COVID-19. Ano? Kaya, sa ngunyan mga tugang ang satuya pong gobyerno, padagos po an effort asin ang pangapudan sa publiko na magtarabangan kita para po makontrol ng padagos ang COVID-19 sa likod kang effort na igwa na ki mga negosasyon na nangyayari para po mga tugang sa COVID vaccine. Ano? Pero kung na aga, ika-clarify ta daw po ini na saro mga tugang sa paagi na makatabang sa tuya, may kinaraman digdi sa pig-apo na Stay Safe Act. Ano? Stay Safe App. Ano? Kaya ang ngunyan pong aga, tayo po ay masaya at mapalad tayo, mga kaibigan. Dahil po sa ngayon, isang opisyal po mula mismo sa opisina na sa Malacanang, sa opisina ng ating Pangulo sa Malacanang, ang ating pong makakausap. Ito po ay hingil, mga kaibigan, o may kinalaman ho ito sa isang napakalaking isyo na kinakaharap ng ating bansa. Mga kababayan, makausap po natin ngayon ang kalihim ng gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang kalihim natin, Kabsec Carlo Nograles. Magandang umaga po, Kabsec Nograles. Welcome po sa DZGB at welcome po sa buong Bicol Region, sir. Magandang umaga po. Marhay na aga sa Indoga Boss. Good morning po sa ating lahat. Ka Henry Maceda at sa lahat ng mga nakikinig sa DZGB sa programang Hapot. Yes, sir. Sa Legazpi City, Albay, Bicol at kung saan man kayo naroroon. Good morning po sa ating lahat. Yes, sir. Magandang umaga po at salamat po, sir, sa pagpapaunlak po sa aming request na kayo po ay aming makapanayam ngayong umaga. Mga kaibigan, kung inyo pong maalala, Secretary Nograles, siya po ang kasalukuyang co-chairperson po ng IATF at isa po sa mga miyembro ng gabinete na nakatutok po sa pagresponde ng gobyerno sa COVID-19. Nandito po siya ngayon para pag-usapan natin ang isang app na pinopromote po ng gobyerno na magkakatulong po sa contact tracing efforts nito. Kabsec, pwede ho bang pakipaliwanag po ng bagay na ito sa ating mga nakikinig ngayon at sa nanonood po sa Facebook ng DZGB? Yes, tama po yan. Actually, nananawagan po tayo sa lahat ng mga kababayan natin na gamitin yung Stay Safe system. Stay Safe PH system, no? Hindi kasi meron yan app, meron din pong pwedeng pwede rin pong mag-register sa website. So either sa app kayo or sa website, okay lang po, wala namang problema yan. So we call it the Stay Safe PH system. Isa itong paraan kung paano lalong mapoproteksyonan ang ating mga kababayan
kontra COVID-19. Aha. Alam naman po natin, no, dagdag protection ito, over and above dun sa panawagan natin na gumamit po ng face mask. Ngayon po, kailangan dagdagan din po natin ng face shield, no? At ang paghugas ng kamay at siyempre ang social distancing, alam naman po natin yan. Pero lalo nating hit, makakatulong po ang paggamit ng Stay Safe PH system dahil ito po ay isang paraan para dagdag layer of protection lang po at para matulungan din po natin ang ating pamahalaan, maging ang national or ang local government units sa tinatawag natin na contact tracing efforts din po natin. Yes, opo. Yes, sir, tama po ang sinasabi nyo kasi alam po ninyo, sir, kahit po dito sa Legazpi, sa Albay, sa Bicol, yung mga local government units, paulit-ulit po sa paalala sa ating mga kababayan na mag-ingat po ngayong Pasko, no? Para po hindi masyadong lumala itong COVID-19 natin. Ano ho ba ang gamit at paano ba ito pwedeng magamit na Stay Safe app na ito, Secretary Nograles? Well, unang-una sa lahat, pwede po kayong pumunta sa website ng Stay Safe, no? Opo. So, i-type lang nyo lang po, Stay Safe PH. Makakapasok po kayo sa website nila. At doon sa website, mag-register po tayo para sa ganun ay nandun na tayo sa loob ng system ng Stay Safe. Huwag po kayong mag-alala dahil ito po ay dumaan naman sa National Data Privacy Commission. So sa atin pa, hindi tayo magkakaproblema sa ating privacy. Yes. Ito rin po ay na-check yung kanyang integrity at yung confidentiality at lahat ng cyber security ng DICT. So safe na safe po tayo dito. In fact, hindi naman kailangan na maglagay ng ating full name, kahit nickname ilagay natin. Ang kinakailangan lang, hindi na kailangan siguro ipasok pa yung optional na yung iba yung email address, yung ating address, optional na yung iba dyan Ang gusto lang natin malaman, for cybersecurity purposes, itatype lang ninyo yung inyong cellphone number dyan para malaman namin na kayo talaga yung nag-apply ng Stay Safe. Tapos pagkatapos yan, kung meron na kayong Stay Safe app, or naka-register na kayo sa Stay Safe, mas madali na po tayong pumunta sa mga establishments na gumagamit din ng Stay Safe. Kasi ang ating panawagan, ang gusto po natin mangyari, maliban sa bawat Pilipino ay may Stay Safe. Gusto rin po natin yung mga establishments, whether private establishments or public or government, maging ang mga LGUs natin, ang panawagan din po natin ay lahat po ay gagamit ng Stay Safe. Yung mga LGUs na may sarili ng mga QR code, may sarili ng silang ganong klaseng app, i-integrate din po natin sa Stay Safe para isang system lang po ang ginagamit natin. Sa ganong paraan, kung meron pong nagka-positive, halimbawa, na pasyente, madali po tayong ma-inform, tayo mismo na naka-register sa Stay Safe. Tayo mismo ma-inform agad tayo na, sa araw na ito, sa oras na ito, medyo napalapit ka sa isang nag-positive sa COVID. So, bantayan mo ang mga simptomas kung meron ka. At kung may simptomas ka, ay magpa-check up agad sa doktor. So, yun po yung gamit ng Stay Safe. Madali kang makakontakt. At sa Stay Safe, actually, mamamonitor mo rin kung meron bang lumapit sa'yo dyan na na pasyente na positive. So, napakagandang sistema po. So malaki itong convenience, sir, sa ating mga kababayan, Pag nangyari na ito ng full sa ating buong bansa, Ibig sabihin, pati yung mga malls, pati LGUs, mayroon ding mga dapat ganon, para pag pumasok ka, halimbawa sa isang malaking mall, may automatic connection, May monitoring ka agad tayo. Secretary? So ang nangyayari po ngayon, 'di ba, minsan siguro meron kayong mga restaurant diyan. Yes po. Na may sarili mga QR code, no? Tapos pupunta ka sa restaurant, babarilin mo i-scan mo yung QR code, tapos magfi-fill up ka. Yes, sir. Hindi po Stay Safe 'yan. Kumbaga parang logbook lang 'yan. Walang pinupuntahan 'yan sa database ng Department of Health or ng gobyerno. So it's just a logbook app lang yung ginagamit ng mga restaurants. Kung hindi siya Stay Safe. Pero kung gagamit yan ng Stay Safe, kung gagamit ng Stay Safe ang lahat ng mga establishments, ibig sabihin, pag pumunta ka rin sa restaurant,
pag skinan mo yung QR code ng Stay Safe dun sa restaurant na yan, Oho. hindi ka na pabalik-balik na mag-fill up. Hindi tulad ng iba, Oo every nga. time magpunta ka sa Oo. restaurant, fill up ka. Oo. Pagbalik mo sa susunod na araw or sa susunod na linggo, fill up ka ulit. Oo. Sa susunod na buwan, fill up ka ulit. Kasi Correct. walang registration yan, hindi naman Stay Safe system yan eh. Yeah. So ang gusto natin mangyari, kung naka-Stay Safe ka at registered ka sa Stay Safe, Mhm. pag pumunta ka sa restaurant na may Stay Safe, may QR code, isa-scan mo yon, wala ka nang i-fill up. Ibig sabihin Yes. automatically, Yes. malalaman ng sistema na Mhm. pumunta ka sa araw na yon, sa petsa na yon, Oho. no? Yun ang importansya na para kunyari merong nagkataon, no? Nagkataon na isa sa mga customer ng restaurant Mhm. ay pumunta rin nung restaurant na yon, Yes. nung araw na yon at ng oras na yon, Oho. at nag-positive sa COVID after 3 days or 5 Oo. days, di ba? Ibig sabihin, lumabas na yung sintomas after 3 days or 5 days or 6 days. Oho. I-inform ka ng sistema ng Stay Safe na Ayun. nung araw na yun, 6 days ago, nung oras na ito, pumunta ka Oho. ba sa restaurant na ito? Dahil pumunta ka doon, nagkataon na pumunta din yung patient 1, 2, 3. Opo. So, Opo. i-inform ka na ng sistema na ikaw ay naging close contact. So, babantayan mo na lang kung magkakaroon ka ng simptomas. Iyon. Opo. Sir, sa ngayon ho ba, mga ilan ho bang mga establishment ang mayroon na at nag-adapt na po nitong Stay Safe system natin? Stay Safe PH system natin. Yes, meron na po tayong 7 million Aha. users ng Stay Safe Mhm. sa 70,000 establishments all over the country Okay. and 700 LGUs Oho. na po ang gumagamit nito. Mhm. So gusto namin na mas dumami pa, kaya ang IATF ay nagpalabas ng resolution na nananawagan, ine-enjoin ang lahat ng mga private and public government establishments, pati ang LGUs, na gamitin yung Stay Safe system. Stay Aha. Safe PH system. Oho. I see. Okay. Sir, isa na lang po may clarify. Ito ay ba ay baka may nagtatanong kasi yung listener natin, libre ba ang pag-download dito wala Opo. naman tong babayaran Opo. ng ating mga kababayan, pati ang mga negosyante? Opo, libre po yan. In fact, zero rated po yan. Ibig Yeah. sabihin, hindi rin yan matcha-charge sa data, sa load mo or sa Yeah. data load mo. Mhm. Wala pong charge yan, libre po yan. Zero rated po yan, so hindi mababawasan ang load mo, hindi mababawasan ang data load mo. At sa Smart at sa Globe, so okay lang, libre po ito dahil Iyon. gusto po natin lahat ay gumamit. Mhm. Sabi ng isang listener natin, ta-agree pa ako diyan kay Kabse kasi yung paggamit daw sir ng ballpen at saka pencil diyan sa mga restaurant pagpasok mo, isa pang paraan yan para posibleng mahawak ka ng COVID-19 pag hawak-hawak ng isang ballpen lang. Yung mga pumupunta Opo. po sa ating mga restaurants at mga establishmento. Kaya ayaw natin na yung gumagamit ng ballpen, nagsishare ng ballpen. So, isang paraan din po ito. Mhm. Plus, kung registered ka sa Stay Safe, magkakaroon ka na rin ng sarili mong QR code. Ayun. So, pwede rin pong dalawang options yan. Di ba? Pag pumunta ka ng establishment, Opo. it's either ikaw ang magsascan ng QR code ng restaurant, sabihin natin, Aha. or di kaya pwedeng yung sa reception ng restaurant, iscan niya yung QR code mo. So Ayun. pwede rin ganun. Pero walang problema. Any choice, any option na gagamitin mo, pasok naman sa sistema. Ayun, oo. So, darating ang araw na dito sa Legazpi, Albayo, sa Bicol, pagpasok mo ng tindahan, hotel o restaurant man yan, may scanner dyan sa harap, sir? May scanner dyan? Yes. May scanner or di kaya ikaw yung magsascan gamit yung cellphone mo. Yes. So, parang kung papasok ka, sasabihin ideally, ang sasabihin ng security guard, sir, pakiscan ang QR code ng Stay Safe dito. Aha. Tapos sabihin mo, sira ang scanner ko ng telephone ko, di ba? Opo. Or di kaya walang scanner o di kaya hindi smartphone ang gamit mo. Aha. Kung hindi smartphone ang gamit mo, pwede naman po na pag-download mo dun sa computer mo, i-print mo yung QR code. So pag-register mo sa Stay Safe, pwede ka mag-print ng QR code mo. So kahit saan ka pupunta, dala-dala mo yung QR code mo. Ayun.
Very good. Parang ID mo na rin yun, yung QR code na dala-dala mo. Laminate mo, gusto mo, ilagay mo sa wallet mo, okay lang din. Ilagay mo sa bulsa mo para every time na pupunta ka, meron kang ipapakita na QR code. Yan ang para sa mga walang smartphone kasi alam naman natin, hindi naman lahat may smartphone. Hindi naman lahat techie, nakakaintindi nun. So, i-generate lang yung QR code, i-laminate yan or itago yan para every time pupunta ka ng establishment, sabihin mo, ipakiscan na lang itong QR code, i-scan nila. Iyon. So, ngayon, kung wala kang computer or printer, makiprint na lang po tayo sa barangay natin. Alam mo naman, ang barangay, may printer naman po yan, makiusap na lang po tayo para may QR code po tayo. Iyon. So, hindi ito mahirap gawin, sa Kabsek, Hindi siya mahirap gawin. Ginawa po talaga sinadya namin na maging madali na lang yung sistemang ito. Tapos dapat common sa lahat. Hindi na tayo paiba-iba ng sistema. Alam mo, minsan nakakalito na eh. Punta ka sa restaurant na ito, iba ang QR code. Punta ka sa restaurant na to, iba naman ang QR code. Parang nakakalito na para sa mga kababayan natin. Isang sistema lang po gamitin natin para hindi na nakakalito. Pag na-scan ho ba kayo, Sek, mayroong, sabi mo kanina, parang may notification na papasok sa inyo? Ganon ba? Pag na-scan kayo? Pag na-expose ka sa isang nag-suspect sa COVID o positive sa COVID, may notification na papasok, sa cellphone mo? Tama po yun. Yun. So you will be advised to quarantine. Yun ang dalawa po yun, manonotify ka, number 1. Number two, manonotify din yung yung LGU. So yung LGU, pati LGU, hindi na mahirapan dun sa contact tracing. Iyon. So mas madali na, hindi na yung mga health workers natin tawag pa ng tawag, maghahanap pa kung saan napunta yung ating mga kababayan. Kasi nahihirapan yan. Kasi syempre, alam mo, ang problema sa contact tracing kasi, usually pag nalaman mo na positive yung isang pasyente, usually tatanungin mo yung pasyente Sir, ma'am, sino close contact mo? So saan ka pumunta noong mga araw na ito? Yun. Hindi mo naman ma-memorize. Ang daming tanong. ang una mong sasabihin, ang close contact ko, yung pamilya ko, magkasama lang naman kami. O, saan ka nagpunta nung araw na ito? Saan ka nagpunta nung araw na ito? Nako, hirap mo na. Hindi mo naman ma-memorize yan eh. Hindi po ba? So, para makatulong lang din. At high-tech na tayo. Hindi na tayo manual. Diba? Sir, isa lang kasi alam ko pa busy kayo. Sa mga public transportation ho ba, mayroon din ganito? Kasi importante yung public transportation natin. Pagsakay mo ng bus, pagsakay mo ng jeep sa mga terminal, for example. Tama po yan. So, kasama sa resolution natin sa IATF, pati public transportation po ay kasama. Yes. May nagtanong nga sa akin kahapon, paano simbahan, sir? That's correct. Pwede rin po simbahan. Kaya mananawagan din kami sa mga simbahan. Tama. Kung maaari. Kasi ipapaskill mo lang naman yung QR code diba? Ipapaskill mo lang naman ang QR code sa pinto ng hindi ko alam kung saan nila ilalagay sa simbahan, baka sa community billboard or wherever, no? Kung payag sila sa pinto, pwede rin sa pinto, di ba? Mas maganda kung nasa pinto siguro para kitang-kita. Sa mga sasakyan, ganun din, public transportation, ganun din. Pagpasok mo, mag-scan ka, di ba? Or hanap ng paraan para scan lang ng scan para at least alam natin kung sino yung maaring naging close contact mo. Tapos yung naging close contact, ma-inform agad. Kabsek Nograles, maraming salamat po sa oras mo po dito sa DZGB sa Legazpi at Bicol Region. May final words ba kayo sa mga nakikinig sa ngayon sa ating himpilan? Yes, unang-una sa lahat, bilang co-chair ng Task Force versus COVID, against COVID. Siguro, ang panawagan natin, lalo na ngayong panahon ng Pasko, gumamit ng face mask, face shield. Sabayan natin ng face shield, dalawa na po yan, face mask and face shield. Yes po. Hugas kamay, social distancing, at please download or register sa Stay Safe PH system po natin para makatulong kayo sa efforts ng government sa contact tracing. At bilang chair naman ng Task Force Zero Hunger, ang panawagan po natin na
Itong problema na dulot at dala ng COVID-19 ay yung problema ng kagutuman. Aha. Ngunit lahat po tayo ay makakatulong sa ating kapwa Pilipino, kababayan natin, lalo-lalo na sa mga naghihirap ngayon at nakaranas ng kagutuman sa bansa. So sa susunod na mga linggo at mga buwan, marami po kaming i-announce sa aming Pilipinas Kontra Gutom Movement kung saan lahat kasali, lahat kasalo at malalaman din po ninyo kung paano kayo makakatulong sa ating kapwa Pilipino. Yes, so maraming salamat Henry sa programang Hapot sa DZGB. Maugmang Pasko, Diyos mabalos. Maraming salamat po at ingat po lahat, stay safe. Yes sir, maraming salamat po sir. Cabinet Secretary Carlo Nograles sir. Ingat din po kayo. Alright, yan po mga kaibigan, si Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang ating kapanayam ini po mga tugang na stay safe up na ini, actually, pigagamit ini sa ibang nasyon. Sa tuya, nga po sa tuya, stay safe PH system sa Pilipinas. May app yan. Sa Singapore, gano'n na inot, ang kundi ako nasala po, ang pinakainot kayo ni nagagamit Singapore. Singapore ang pinakainot kayo ni. Medyo mawara ang pagal kayo ni kan mga contact tracers ta. Imagine, i-share ko sa endo, si Mrs. Mga tugang, saro sa mga contact tracer kaya, digdi sa Legazpi. Although di man siya nag-face to face, phone siya, cellphone ang pigagamit niya. Puro siya cellphone, ining communication ta. Nag-aaga yan, dahil Sabado, Domingo, pag may igwa kina-expose, mga tugang duman sa areang assignment niya, nag-aaga yan ki Maratangaan, ki Arapudan, ki Aapod, Domingo, Sabado, sige sa nang huroron sa cellphone, Lunes hanggang Domingo, pag may nag-positive. So may pag-igo kayo ni mananggan na stay safe, mailing mo so advantage, mga tugang, oras na igwa na kita kaini gabos. Okay, now, iyan na sistemang iyan, bigamit naman sa iba. Kaya lang nga ba, gari natatakot pa nung sa muyang privacy, privacy, data privacy law. Pero sabi ba ng Secretary Nograles, leman naging problema, mga tugang pag-abot sa data privacy, mga tugang na sa tuya tabi na pinagigibo, protektado man tabi ang stay safe app na yan. Okay, so demang kimaraot po kini try tagabos, mga tugang ang sinabi ng effort para po mas lalo kitang makontrol ang paglakop kan COVID-19. Diyan talaga nalsa. O yan nga ibaga sa mga hardware, mabakal kakipak o dyan sa mga ibang kwan, papasuraton ka, contact number, babadilong ka sa angog. Pagbalik mo, masurat ka na naman. Kanya, kung nasurat pa sa nakas mong aga, ulit nga tabi sir, magsurat ka giraray. Nailing mo na. Sige, ang susurat na yan na bullpen na iyan. Kaya ako may bullpen sa bulsa ko. Pag ako may nalaog dyan kung saan, may sadira akong bullpen. Tayo na bullpen na ginamit dyan, mga tugang, maski sisay po ang nagkakapot kaan. Delikado man yan. Na para sa pasa na yan kibulpen, kung malingawan mo na ang kamot mo, mga tugang, maibugtak mo sa dungo mo, nagkagaw ka sa mask mo, nagkapot ka sa mask mo, some front kan sa imong face mask. Di ba? O bueno, ang mga baretang yan, sa pagbabalik mga tugang pag-iristoryahan tatabi ang tungkol sa endong reaksyon sa plano kan gobyerno na magkaigwa na kitang face-to-face classes. Ang mga istoryang sa endong nadangog, ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. May cake ka sa Actimel Generics.
Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy! Iwas germs, iwas sakit! Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Para makasali, bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix tulad ng Jim's 7-in-1, Jim's 5-in-1 Regular, Jim's 5-in-1 Sugar Free, Jim's 5-in-1 No Sugar Added, Jim's 5-in-1 Stand-Up Pouch, Jim's 4-in-1, Jim's 3+1 with Ginseng, Jim's Coffee with Brown Sugar, Jim's 3-in-1
1 with Ganoderma, Spirulina, wheatgrass o grapeseed, Jim's Grande White, brown or black, Jim's Black Coffee with ginseng, at Jim's Brusco Black Coffee with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang tatlong empty sachet any combination ng alinman sa mga nabanggit na variants ng Jim's Coffee Mix. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, pirma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa mga piling supermarkets, groceries, butika at partner radio station sa inyong lugar. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng kalahating milyong piso at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. At hindi lang yan, meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's gift packs. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-Jim's Coffee na at maging maswerte sa mag-Jim's Coffee at mag-cashwerte raffle promo. Handog ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909 2020. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, nagkape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Paano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan.
Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop, punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop, marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakaparato ka na, makita ka pa. Irpig mamaot pa, no ta ka maaabot nun yan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasarap, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa mga namumutan kong konsekwentes kan tercer distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunyan na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan, na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero, daig kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya, ngunyan na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursige asin paghigos para sa pag-asenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati, nin kapaskuhan, asin manigong bagong taon sa gabos. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, sani puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, sani puwersang lakas. 5 pesos SRP na Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap all-in-one cooking sauce.
sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap Cooking Sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Numerosal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa erarong kita kisarong kadipisilan. Sa rong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo. Kay puwanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, ang aning manampasan tayo. Yan po ang dapat nangunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkaamuot sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagtamundang kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nakakaburunyo. Ang mga aki, kitawan taki, kahalagaan, ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ruining purpose na baka na nilingawan ta na ang pikitarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Manalampasan pa tayo. Christmas time, nasa DZGB. DZGB. Good morning, tabi kay Erwin Madara, kindly greet Rowen Romero, Francine Abigail, Laisha, Yael, ng Kilikaw, Daraga Albay. Maray na hapon. Good morning, tabi. Sa mga taga Kilikaw, Daraga Albay, kumusta ka mo dyan? Barangay Kilikaw, ha? Yung mga nakatutok tabi sa Facebook Live, thank you. Good morning tabi, Sendo Gabos. Welcome po sa tuyang programang Hapot. Ngunya na pagkaaga, mientras tanto, report muna tayo, hali po dyan sa luwas. Mga tugang, ngunyan tabing aldaw. Uni, mga tugang Hapot. Sandali. Department of Education Region 5 day pang nare-receiving orden. May kinaraman po sa pag-resume kan face-to-face classes sa Bicol Region. Aram mo na po ang detalye kan report kay Lowens Barcela. Lowens, good morning Lowens. Salamat VP Henry, maura na pagkaaga. Asin na maray na pagkaaga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Dai pa din kasiguraduhan kung magkakaigwa nin face-to-face classes sa mga parte kan Kabikulan, maski nagpaluwas na nin pagtugot si Presidente Rodrigo Duterte na magkaigwa nin siring na bagay sa mga modified general community quarantine o sa mga low-risk areas kanasyon. Ini pagkatapos na ipag-unambitan sa DZGB News na spokesperson Mayflor Umamil kan Department of Education Region 5 na wara pa sindang nare-receiving orden hali mismo sa sentral na opisina maging sinda madagahalat pa daw kan mga posibleng maging bagong guidelines sa implementasyon kay ni tatig babana-banaan ng Kabikulan nasaro sa mga posibleng gibuhan nin siring na bagay dahilan sa naturang nasa MGCQ ang rehiyon. Susog kay Umamil, wara pa nin orden an sa indang sentral na opisina may ginaraman digdi asin an sa indang pakaisi, madrayran pa man sana may ginaaraman sa siring na bagay sa mga low risk areas. Kung matatandaan tabi Bibian Ray, ang Kabikulan nasa MGCQ na alagad hadit man sa liwat ang mga nagkapira mga leaders kan LGUs, partikular na ang mga alkaldes.
Lalo naman siyempre digdi sa syudad ng Legazpi, tamala nga ni, tigbawal ang mga party-party as in gathering sa mga ahensyas di gobyerno, maging sa pribado dahilan sa presenting patakot pa kanasampitan ng helang. Alagad, banga man ang opinyon kang publiko may kinaraman digdita, ang iba pabor na, ang iba dae. Taso mga pabor, bigi-isip na matuturoan kay ninin marhay ang mga estudyantes na dainin access sa online as inadidipisilan sa modular class. Alagad, ang bako pabor, ang pigpaparataram, ilalaag sa nadaw sa kompromiso ang mga aki, lalo na ang mga estudyante sa exposure sa nasampitan ng helang. Alagad susog kay umamil, alat-alato na sa namo na ang orden kan opisina may kinaraman digdita Bibianri. Yes. Roger, so yan tabi BP at mga dagdag na istorya, mga follow-up report, Halis Regional Center Site, ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan sa luwas. Kamutabing nagdadangog, ano po ang sa indong opinion, ano po ang sa indong reaksyon? OR saang hapot. Opinion, reaksyon. Gusto pa rin do, di, question. Ano nga ni so programa sa television, Ronald? SRO, di ba? O sa tuya man, ang ibon taman digdio, opinion, reaksyon as in diskusyon. Yan, DOR. Diskusyon, opinion, reaksyon. Yan. Ano masasabi nindo? Tang face-to-face classes, bako dang mandatory. Siguro ma-design kibago so sistema ang ang DepEd na ang klase, mga tugang sa mga muya ngaya, maduman sa eskwelahan. So mga habo, arog kaya nang gigibuhon. Bako databi ni mandatory, daing saperitan. Ano ang sa indong opinion, ano ang sa indong reaksyon, as in diskusyon. Good morning, Tabi, amigo. Good morning, sir. Yes, sir. Arog yang kay ni. Kita baga paano sa Legazpi, Lore, area na kita. Dahil na kita, tayo ma'am sa kita o baga na masyado ko na nagkakaigwa kay COVID. Opo, correct. Oo. Kunyan, ang point of view man na nakaan, kung magpaparaalat kita kang sitwasyon na dahin na talagang COVID, no, arin pa yan. Ka man makakataram na next year, pwede na ka mag face-to-face. Ota, maski may baksina, ang baksin kaya, ang trabaho kang baksin, di man iyan makakapugol na di ka na maulakitan. Kaya lang, magkakaigwa ka na sa mild na simptomas. Bako sana, sa immunity mo, makusog. Sa immunity mo, makusog. Correct. Oo. Kunyan, balik kita duman, sir, sa mga face-to-face. Yeah. Kanak na mga sa tuyang una ng mga teenager, yaon sa luwas. Opo. Okay. Kunyan, kung nagpagkatara mga kang ATF, sumunod sa Kunyan, kung ang protocol na proven na dahil man na contamination, natadik na mag-face-to-face. Let's say, ang sarong kwarto ngayon, laog 30, 50% of it, 15. Yeah. Tama. Mga araw ka ng mga strategy pag sana, kaysa magpaparatios kita, na sa sitwasyon na magpaparaanak kita, na ang kwenta ba ngayon, education tabaga o muna, nagpaparababa sa Pilipinas. Tama. Yan rin ba kita mabungkaras? Kung wala mo kitang mabungkarasan, dahil mo kita o pwede mag-alat. Yung man ng point of view siguro kang kuya na pwede na kita mag-face-to-face. Especially kung ang pagmurunan, hindi sa tuya sa Legazpi. Yes, Migo. Okay? Salamat ha. Pwede man siya nandiyan ha. Yes. Thank you. Bako ka man dagit? Bako man. Napapaliwanag lang. Salamat, Migo. Okay, bro. Diba? Ang sabi, mga tugang ni Secretary Briones, walang saperitan ha, walang saperitan. Makwanda kita, halimbawa ngaya, ang klase ngaya, nyata ang klase baga sa isukan ng classroom taday, gano'n, 40 plus gayon, 50 plus gayon. 50% ngaya, kung ano man ang mga disenyo, bako siya 100% na maduman sa gabos na estudyante. Pero databi, ang may final say, kung face-to-face classes kita sa mga low-risk area, are the local government units and parents. Kita na mga magurang, as in mga mga mayors, ang may final say kung pwede na ngaya kita na mag face-to-face. Ramdam mo rin do.
Sa Korea, South Korea, same pa ito sa rinitium sa klase, sa Russia guide ito. Rinitium sa klase, after several months, linakdown sa eskwelahan, balik sa dati. Nagkaigwanin pag-alintuto ang kaso nin COVID. Habutang mangyari ang ngunyan sa Bicol. Ta sa Bicol mga tugang, pababa ang kaso. Ilingon nindo ha. Ang Bicol region ngunyan, igwa ki 379 active cases. Tama ba? Tama. Sandali. Baka sala sa data ko. Tama. Active new cases. Pero nga ni so number ka ini. Ano so number? Madali lang. Hata na po so total number kan active case. Baka masala kita. Active cases and Bicol, mga tugang active cases. Sandali lang ha. Active 379. 379 na sana. Dati mga 500 ini. 400 sige ang baba. Okay, now. Ang Kamsur, ang may pinakadakol na kaso. Pero ang Kamsur, 209. Albay, 14. Camarines Norte, 6. Catanduanes, 8. Masbate, 71. Sorsogon, 6. Legazpi City, 10. 10. Naga City, 53. Buda may 2 na others. Iyan tabi, so mga chinek sana. Nya paano so na check? So mga may asymptomatic dyan, na day na swab. Diba? Taday man kaya kikasiguruhan na iyo talaga sana ini ang number of active cases kan COVID sa Bicol. Sobra ini. Ilingon nindo. Si Mayor Onghoko kang ginubata, naghanap kisang gatos na slot. Random drug testing. Drug testing. Swab test, Swab testing. Mala na nga ka mo, so gusto nga magpalista na digdi, magpaswab na nga kita. Out of 100 na nag-voluntary na mag-swab, dahil man nagkamaratian, unconfirmed na nagpositibo sa COVID. Last week ba yan? Gusto sabihin, may mga asymptomatic na nagralakaw-lakaw dyan, mga tugang na may infected ki COVID, tabi. Now, sabi ni Secretary Briones, bata ang sabi ni siya, ano nga nang lulo ni Briones tabi, Ajon, Ronald? Si siya, ano nga nang lulo sa iya? Si siya na, basta anong lulo ka, Leonor? Si siya, Leonor? Kaso bang nagiling ako sa television, nangalas ako ta, ang sabi niya, mas halangkaw da tabi ang risk kan mga aki na makakuanin COVID sa harong kumpara da tabi sa eskwelahan. Nawara-wara supirot ko. Paano daw niya ko ito? Mas high risk daan mga aki sa harong na makakuanin COVID kung ang mga aki nagtatrabaho, ang mga parents tugang nagtatrabaho sa luwas kumpara ngaya sa mga eskwelahan. Nakita man mga tugang, ang mga aki kung ma-face-to-face, halimbawa, ngaya may namuyang 20 na mag-face-to-face, voluntary man sana. Paano pagpasiring sa eskwelahan? So, teacher, mabiyahe. Oral daw. Look at that possible risk and exposure, mga tugang nin persona. Ito, sabi ka sa rong texter ta, as a parent, I am in favor for face-to-face as long as limited lang ang pasok per classroom. Halimbawa, 10 students only every AM and afternoon. After group naman, 3 times per week. Ang strict protocols inside the school should be observed. Pwede. Because sabi baga na, ang plano na nga kang face-to-face, maski da sararuan sa ng 1 meeting per week o 2 meetings per week, pwede na. Tamay mga parent na po, mga tugang na nagreklamo na di ko ngayon natuturuan so agi ko, iba man ngaya so tinuro ngunyan, kumpara nga ka nag-ireskwela kami kan mga panahon. Good morning, Tabi Henry M. Ako tabi bako pabor ka yan. Kaya pag nagharaputan, day kung natutugutan ang agi ko mag-eskwela, tang distansya kan aki ko, hali di sa eskwelahan mi, masakay ki mga 20 minuto sa jeep.
Ikadua, pag abot sa eskwelahan, mabalik naman siya pasiring sarong another 20 minutes. Di ko aram ko isang mga katraning niya sa jeep. Yan. Okay? Basta po, dai pang bulong, dai pwede mag face-to-face. Iguan na baga kitang bulong, vaccine. Kaya lang, sabi nga ni sa mga interview niya to sa mga doktor, as in sa mga pagabasa niya to, sabi ni Dr. Alan, may tiks ako si Dr. Alan Lucanyas kan uminaaging aldaw, mga tugang na, de man ang hulugan na pag binaksinan ka na, kang kuha na yan, de ka natabi ki maulakitan. Makusog lang ang sa imong immune system. Sabi ni Dr. Alan, the vaccine can protect you from severe and complications of COVID. Severe complication of COVID. Gustong sabihon, mahawa ka pa din ng COVID at nakakahawa pa din, pero pag nagkasakit ka ng COVID, mild na lang po. Yes, di ba? Arog ka ini, mga tugang ang pwedeng sitwasyon talaga. Tamaski sa BBC, CNN o mga international television nagkairiling ko, pinag-interview sa mga health expert duman, doktor, buda sa mga nagiribo kayan. Di pong garantiya na pag ikapo na ineksyonan kang anti-COVID vaccine na iyan, di ka na mahawa. Posibleng mahawa ka man giraray. Kaya lang, malanggaw po sa imong immunity, mild na sana ang mamatian mo. Day na ika pwedeng magadan or itong severe situation o complication, maiwasan pag may antibodies na naglalaban sa COVID. Okay? Para sa kuya po, garo useless man lang yan kung bako man sa pilitan. Ibig sabihon, maglaog sa gusto suhabo dai man maginibo ang eskwelahan. Kung mag face-to-face gabos palugod, ay i-observe na lang ang health protocols, let's say 50-50 lang per class. Okay? De ako pabor Ngani pwede magluwas ang mga minor sa mall as in iba pa sa lugar tapos ma face-to-face. Wow. FYR tabi Henry, dyan sa krusada sa building kan, may face-to-face classes or tutorial mga toddler. Pati so, oh my goodness, data nang unang aranan ini. I-forward ko daw tabi sa IATF ini, subarkada ta dyan, kay Director Noida. Ikaw dyan kinagi-face-to-face sa tutorial? Sige po ha. Tayo forward ko tabi ni para ma-investigaran. Good morning. Paano mag face-to-face classes na sa classroom nagkagaraba? Saro pa ini. Di ba? O reaction tayo. Saro pa ini. Madali lang. Baka po lingaw ni Secretary Briones, iba ang bulong sa vaccine. Yan. Nataan mga naga-parabulong, naga-face-to-face na wala COVID? Parabulang. Good morning, sir. Applicable ba ang face-to-face classes sa college senior school? Tadrakula na kung elementary, kaya mahirap pa yan. Si Secretary Briones na nagtataram, applicable po ini sa gabos na public schools. Tabi, pag-abot yan sa mga colleges and universities, ano ba dyan, may kanya-kanyang charter like Bicol University, ma-design po sinda. Halimbawa, sa mga private colleges man, depende po yan sa gusto mangyari tabi kanched, budakan mga administrator tabi, nin mga eskwelahan sa tuya tabi na palibot. Alright, sabi ni King, si Chauying, latosunta ka dyan, King, Chauying, si Chauying nga, sabi man nito ni Reyes, ang lulo nga kaan, si ni Nor Luningning, talaga not favor sa face-to-face classes, dahil ko nga ni pigpapakapit bahay so aki ko, si Chaoning Briones, gari, oy, teka daw kaya na. Alright, okay no? Ilaw ko muna ang report niyan sa Galero, hali po dyan sa luwas po kung mas o menos 90 million o 90,000 na mga konsumidores nin kuryente sa APIC, mamimiligrong mapuputulan nin kuryente sa taon 2021. Dango ka din do ini.
Poco mas o menos daw mga 90,000 na mga konsumidores kan APEC ang namimiligrong maputulan ng kuryente sa 2021. Gans Galero, editalye mo. Yes, maray na aga, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, papa-enjoy yun go na ngunyan na taon kan Albay Powered Energy Corporation o APEC. Mga konsumidor ng kuryente alagad sa maabot na 2021, posibleng dumiklom naman ang ibang residensya dahilan sa pupuunan na talaga kan nasabing korporasyon ang sa indang mahiwasan na disconnection. Inian makusog na patanid ni APEC Chief Operating Officer Apo Alvarez matapos na makipaghampangan ini sa mga miyembros kinatawan kan sanggunian panlalawigan kan Albay kung sa iyang sinabi Poco mas o menos 90,000 na konsumidores ninda ang daipa sa kunsungunyan nakakabayad din obligasyon kung kaya maabot pa VP 658 milyon pesos ang pautang kan APEC sa mga albayano. Ang utang na ini sa nagiging hagyat daw sa indang korporasyon tangani na daiman basta-basta na makabayad sa indang suppliers. Basta-bastang makahire nin mga empleyado asin man dahil nakakabakal nin mga ekipahe. Sinabi ni Alvarez na tatawan ngon anin daw niya nin prioridad. Sin pagpaugmaan mga albayano sa pagikan energization kan mga barangay na sagkod sa ngunyan wala pa nin kuryente dara kan sunod-sunod na bagyo. Lagad pag laog kan taon 2021, posibleng dumiklom naman ang mga harong kan nagkapiratang konsumidores na daipa nakakabayad dahilan sa siring na bagay. Sinabi pa ni Alvarez sa siseryosohon ninda ini dahil na sinda magibunin o maakunin iba pang rason na napundohon o kaya mapinjente nasambitan ng disconnection process. 90,000 dakulon man ano? Kulon talaga. Puputulan ini. Yes. Ano na? Bili ng tig-sermeling sulistahan yan. Pirang pages daw ito. Saron mo sul 90,000. Taba ka may Henry M. dumaan. Alapon ko. Sir, baka pwedeng ma-check so taga bagong bayan. Pero 90,000 ah. 90,000. So 2021, massive disconnection. Yes. Ayun. Okay. Let's see. Let's see. Ha? Let us see. Bako, let's see. Let's see. Let's see nga ito. Let us see. Pero kung na ba, kanita na mailing. O, so at least lamang, ang unya na Pasko, maliwanag ang mga kapalibutan. Enjoy ko na kita. Enjoy mo na kita. So pag-abot kang Enero, madiklom pag di ka nakabayad. Oo, goodbye, kuryente. Okay man yan. Okay man yan. Tangani lamang na, taara mo, sa bill bagayao na sa disconnection notice, di ba? Yeah. Pero ang suggestion ko, gabos gayod na utang, isabay sa bill. Pwede. Tabako na nga, delayed ka 1 month nga for this month, iyaw naman. So arrears gayod na nga for several months, or nga 2019, 2018, kung anong taon yan, isabay sa tama, bill. Tama. Ngani na, dahil kapag kigkigo, na maduman sa'yo, puputulang ka na sana. Well, reklamo. Nugat si Sarabay, pag duman sa'yo mo, dahil man ikang nakasurat sa bill mo, so current bill mo, buda arrears. Maduman sa'yo masunod, puputulang ka na sana. Diyan may diskusyon. Pwede. Diba? Pero obligasyon taman talaga magbayad kita kan sa tuyang konsumo. Yes. Kung gusto nindo. Kung ayaw nyo, bala Kung kayo. ayaw nyo, di January 2021, didiklom tayo. Gusto nyo ba ng kadiliman? Didiklom tayo. Okay, sige. Ang kapag ngayon, VP, nagtaram naman si Alvarez na may intention sindang mag-hire nin 400 na mga tao para ayusin na sa labing gigibuhon, magputol ki kuryente. 400 na para putol. Ma-hire. Yes. Ang trabaho sana magputol. Iyo. Salbatan. Nangkat payag. May trabaho na nga ako, ma. Anong trabaho mo, Noy? Natanggap nga ako, Noy, kitrabaho. Anong trabaho mo, Noy? Para putol, ma? Sain? Para putol sa APEC. Pangyari. Okay. Malikap ng VP kan payag ni Alvarez kung medyo ilita ba na ako bali daw ini. Sige daw. 658 million. Pasensyahan po tayo. Hindi yung tumawag sa akin. Mamumutol po talaga ako starting next year.
Okay na. Okay na ito. Ayun, Claro ito. man, so mamumutol talaga ko starting next year. Alam na. 5 pa ito? 600? 658. 58 million. So, makukolekta pag nagbarayad sa 90,000 na konsumidores. Roger. Mamumutol talaga pagdating ng next year. Abangan natin yan. Good luck. Luck Philippines. Good luck tayo. Good luck sa atin. Ha? Okay? Yes. NVPan mag-istorya sa tuyang area of responsibility with Boys Mobile, Ans Galero, DZGB. Salamat, Ans Galero. Sabi ni Edwin Relosio, reaction tabi sa Facebook Live, dapat face-to-face na to enhance ang students with teacher. Beside the teacher, pay with our taxes. Yan pang opinion ko. Watching from Saudi Arabia. Tabi ni Edwin, ha? Good morning, Hen. Dapat face-to-face na to enhance ang students with teachers. Beside the teacher, pay with our taxes. Yun ang opinion ko. Salamat, Tabi, Sir Edwin Relosio. Good morning, Tabi, sa inyo. Mga tukang oras natin, 8:45 ninaga. An oras hatod sa Indokang Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kang sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibuntang simple ang seleblasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapus sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong tugang Councilor Vicente F. Baltasar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Inuman ng kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Harani na sa imo. Bayad mo, sigurado. Maawot kan APEC na mapagian ang pagbayad kan APEC bill sa Rapu-Rapu Asinbatan. SendPay. Magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asin duwa na magbayad. Given Grace Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Purok 4, Pat Mariano Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Bayad sa APEC linemen. Ang mga APC linemen sa Rapu-Rapu Asinbatan, otorisado kan APEC na magresibe kan bayad kan mga konsumidores. Tulos itataw ang resibo kan binayadan. Ricky Ebuenga, Hener Echane, sa mga konsumidores na may mga arrears o atrasadong bayad kan mga nakalihis na bulan, pwedeng magbayad nin installment sa kaya nindong kantidad na daing multa. Alagad bayadan ng tamang kantidad. Kan current o presenteng konsumo, nganing dai maputulan kan serbisyo kan kuryente. Mapadali, pasil na ang pagbayad, dai mag-atraso. Ang fresh ka tuna. Mabigat. Magaan. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga?
talaga, Dad. Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika-apo Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika-apo Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimel Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, susko, oras na naman. O, reaction muna tayo bago kita magpaaram. Sabi ni kapatid na Noel na Manalo, ang problema dyan, katakong baga na bis na biyo subil, paano magbayad ang konsumidores sa panahon na ini? Sudiit nga ni din nabayadan, so dakula pa. Panibagong problema na naman yan kan mga pobreng tikoy. Okay? Hello boy, good morning. Ikaw, Marinado po. Yes, Migo. Morning. Reaction tabi. Ano po, face-to-face na klase. Okay. Aha. Simple man sana po ang hapot ko. Aha. Yata po sa simbahan, di pa parahigpitan, pero halos gabo sa ekonomiya, pati ang pagklase, gusto nang maghalos 100%.
Iyo mananggadano. May punto ka man dyan. Maray mananggapot mo. Iyo mananggadano. Why na ang simbahan, ang worship na higpitan? Yes. All economic activities halos 100% na. Iyo Go figure. mananggadano. Yan ang saro sa mga dapat ilingon na, yan ang sarong hapot. Iyo po. Okay. Tapos po, so Bilkan Water District. Ano na yan? Dahil na nagtunong kan septage fee. Sige pong bayad monthly. Pero sige dagdagan arrears. Iyo. Installment. Tapos ma-avail mo once every 5 years. Maki kung ma-avail mo. Okay. Ay, inda. Ano na sana po yan? Relax ha? Okay? Okay, thank you. Sige, Migo, thank you. Yung manangga dali, kadakol na problema. Reaction tayo. Alright, sabi lang, sandali lang. Good morning, Henry. Kami nga ni sa Purok 5 San Jose, malilipot ngunyan. Hanggang ngunyan wala pa ilaw, na clearing na po digdi, mauna lang kan transformer, tapos mapurutulan na naman. Palanso apek. Yan ha. Okay. Ay, sorry, naputol ko. Sorry po, pangyari sa maoraro. Sorry, tabi naputol ko tabi. So, pagkapot tabi giraray. In Bethlehem, so the holy... Okay, good morning, tabi. Okay man ang face-to-face, kaya lang dahil may aram after classes. Jesus. Ang after classes, kung sa'y nagduman mga aki, tapos elementary, ang mga kakian, dahil may iwasan na sige karawat. Dahil man gabos na oras na babantayan kan teachers. Anyway, dry land lang po yan sa mga selected areas pero makatakot manggiraray. Okay? Okay no? Salamat kan sa ng pagantabay. Maparam na po kita, mga tugang Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat. Goodbye. God is good all the time. Lepong personalan, kita naghapot lang. Mabuhay. Ang programang Anhapot, inihatod sa Indo, kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong wastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may K ka. Kung kailangan maging wais dito na sa surf, mga misis. Kung kailangan na huwag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf Mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Ngunya na panahon nin kapaskuhan, maot ko na magkaigwa ang lambang pamilya ning matuninong asin maugmang pagselebrar kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Daiman lugod kita makalingaw na magpasalamat sa iya sa buhay asin sa gabos na biyaya na itinao sa to. Maski ngani nasa tahaw kita nin mga kadipisilan na sa tuyang pigaagihan. Sa liwat, ini po si Dr. Christopher Gianan, kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic, minapaabot sa Indo nin Merry Christmas and a Healthy New Year. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na